guys, so ngayon guys ay fishing na naman tayo. So nandito pa ako sa tinitirahan namin. Ayan. So aalis na naman tayo ngayon. San Simon ako pupunta guys. So ayan. Ito, nakahanda na yung gamit natin. Ayan. Ayan. So time check guys, 4:29. Ayan. So ako lang mag-isa ngayon kasi busy yung mga mahinang nilalang. So ayan. So ako lang mag-isa ngayon, pabiyahe. So kape muna tayo guys, pampainit sa katawan. Ayan. So ayan guys, mamaya-maya na lang guys, pabiyahe tayo. Guys, nakarating na tayo sa ating spot. Ayan. Habang bumabiyahe tayo ay may sumalubong sa atin. Bigla pang papunta na sa sa mukha ko. Ayun guys, ang cute guys. Oh. Hi. Hello. Hello. Are you okay? Cute guys. Oh. Come here. Lovebird. So ayan guys, nakapulot pa tayo ng lovebird. Muntikan pang dumapo sa mukha ko. Buti na lang mabilis yung kamay natin. Ayan, may nauna na sa atin. May mingwit. Marami na. Marami na ko eh. Wala pa. Ayan, nauna na sa atin. So ayan guys, magsisimula na tayo. Mamaya lilipat tayo dun sa kabila kasi sobrang init dito. Bulating natin ngayon kulay pula, yung malalambot lang. Maganda talaga yung matitigas guys kasi matagal malusaw. Ayan, anong pangalan mo? Yan. Ano na? Yan. Ayan, shout out ka na. Ano mag-shout out daw kuya? Yan. Ayan guys, nakahuli yung katabi natin dito. Ayan, si Kuya, yun oh, good size. Good size. First time daw. Sana all. Oo, maganda yan. Sama ka na sa vlog ko. Kahit walang huli, basta yung kasama may huli. Yan, dumadami na dito. Dito tayo sa San Simon.
Nakadali na rin. Guys, nakadali na rin tayo. First catch. Ayan. Sana all. Good size. Umagat. Yan si Kuya, bibidyo daw. Vlog ka ba? Opo. Ano bang vlog mo? Ano? Vlog din ako. Mamaya. Tulog tayo. Yan o. Kulang, malaki. Ang pangalan ng channel niya, sir? Fishing YouTube vlog. Junjun. Monetize na May po sticker kayo? po ako dito. Ha? Sticker po ako dito. Dito? Sticker. Okay. Ayan. Bigyan natin share ng sticker natin. Sir. Okay, i-review nyo ka na ba? Thank you. Di pa po. Bago pa lang. Monetize nga, di pa? Di pa po. Ilan na subscriber mo? Sa 200 pa lang mahigit. Ay, gano'n? Oo. I-PM ako mamaya. Sige po. Doon nga kita ma-monetize. Post natin yan. Doon natin ang libo mo. Oo nga, biro. Okay. Ako monetize na ako eh. Ha? 80 na yung subscriber. Last ano lang ako. Yan, bira naman ako vlog. Hmm. Sayang. Paano maramdaman? May kita na kayo? Makagat? Hinihila? Opo. Malakas na hila. Magano. Gumagalaw? Oo. May kita na kayo sa pag-vlog? Ano pa lang ako eh. Maluko yung YouTube. Yung profit niya. Ganon? Natira sa akin $40. Dapat maka $100 ka. Oo, sa bangko kasi. Basta mababasura, hindi nila ito. Hindi. Dapat mo sa bangko na. Uy! Kagiks. Nangagat ka pa. Ano mangagat? Ayan, nakahuli si Kuya. Nakachamba. Good size. Ayan. Size, good size. Hindi ko pumapalag eh. Marami nang kabi dito. Ayan. Ayun, ang laki ng sikis niya. Ang pangalan ng ulang na to? Ulang. Ulanggutan. Malaban siya oh. Ulanggutan. Ayan si Kuya, nagbablog din. Sarap nito, sigang may ano, labanos. Ginagalingan ba? Di na ako zero, di na nakakahiya. See? Yung subscribers na nasa Toki subscribers mahigit. Ayan. Bilis ah. Kakalagay lang ah. Uy. Sakit. Oo. Gulat ako, sabi ko, ba't kumulaw ah? Yun na pala yun. Huli talaga. Sana all. Laki. Yun ang laki. Solid. Yun ang solid. Solid guys, laki oh. Uy, sana all. Grabe. Ano si vlogger? Kuya? Wala. Para maganda yung video niya. Ayan guys, laki oh. May mga anak pa. Babae? Di na kita pwedeng pakawalan. Sayang ka. Babae? Oo. Ayun oh. Laki, tigas. Laki oh.
Yun, sulit. Sulit guys oh. Sana all. Uy, laki ng sipit. Yun, no? 2-0. Anong pawala? Sabi na nga ba eh. Mukhang malaki talaga eh. Sige so. Dalawa. Swerte naman ng ano ko. Biyanan ko. So ayun guys, lumipat tayo dito sa San Luis, dito sa ilalim ng tulay. Ayan. Ayan. So doon sa San Simon, nakadalawa lang tayo. Yung bird natin, yung yan, yung ibon. Kawawa naman. Nagpahuli ka kasi sa akin eh. O ayan, magtiyaga ka muna dyan. Habang hindi pa tayo nakauwi, maghintay ka sa akin. Ayan guys, simulan na natin mag-fishing na naman dito. Manguulang na naman tayo. Let's go! Guys, huli, kinakagat ng isa. Ang tangis na ko wala. Sayang, sunod-sunod. Sayang ah. Sunod-sunod sana kasi. Sunod-sunod sana guys oh. Eh, nakagat ka pa. Guys, Huli. nakagat pa yung isa. Apat na guys, ay pang 5 na. Pang 5 guys. Laki guys. Pang-anim guys. Swerte. Akala ko sumabit lang pala. Dalawa na tama rin.
Huli na naman guys. Pang-pito na malalaki. Yung ibang ano guys, yung ibang maliliit di ko na binidyohan. Baka mapuno na naman yung ano natin, memory, SD card. Nakagat pa oh. Nakagat. Yan. Good size. Sana all. So yun guys, di natin nakuhanan ng video yung ibang huli nating ulang. Kasi sobrang puno ng SD card natin. So ayun, papakita ko na lang sa inyo kung ilan na yung huli natin. So ito po. Yun. Tingnan natin. Ayun guys, dami na ng huli natin guys oh. Solid oh. Oh. Dalangin na natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, 11. Kasama yung biya oh. 12, 13, 14, 15. 15 yung ibang maliliit na sali. Kasi may maliit tayong taga guys. Kaya pati yung maliliit na ipon na dali natin. Ayan. Karami. So dadagdagan pa natin. Kasi inedit ko yung video ko para may space pa ulit. So ayan, abang-abang na naman guys sa video. Kung makakadali na naman tayo. Le. Alam mo ah. Hindi siya talaga. Ulit. Nakakagat pa yung isa, sumasabay. So ayun guys, wala nang kumakagat at pagod na ako. Ayan, wala na talaga. Meron pa yan pero pagod na ako. Oh my goodness. Ayan, time check 4:28. Ayan, 4:28 ng hapon. So papakita ko sa inyo ang lahat ng huli ko. Ayan, bubuksan natin. Ayan guys,
Wow. Uy, dulas. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 So ayun guys, yung huli natin. Ayan lahat. Sana all. Woohoo! So yun lang ang ating video guys. Maraming salamat sa mga nanonood at sa mga bago nating subscribers dyan at sa mga bago nating kaibigan dyan. Ayan, maraming salamat sa inyo at thank you marami. Bye.